Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng gabi po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 27 hanggang 29, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat na araw nito ng Lunes hanggang Miyerkules, 48 hours update. Ito ang latest 48-hour graphical satellite analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 27 at 29. At nakita po natin ang pagbabalik po ng Northeasterlies. Ito po yung mahinang amihan. Kahit natapos na ang amihan season, nandiyan pa rin yung konting mga last effects nito. So ito po yung Northeasterly Windflow. Nagbibigay po ito ng medyo ito yung panahon. At kung minsan may mga maulap na pabuli rin na may mga karat-karat na mga pag-ulan. At lalong-lalo po dito sa may area po ng Batanes, po yung kababayans na kung saan naka-embed po ang isang frontal system na posibleng magbigay po ng mga pag-ulan at mga pagulog at pagkidlat. Samantala, dito po sa may area po ng Mindanao, all clear naman po except po sa hapon ng gabi, may mga inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Okay, meron po tayong new equatorial trough po dito sa may south of Mindanao. Hindi naman po ito makaka-afekto sa iba't ibang bahagi po ng ating bansang Pilipinas. Samantala, ito po yung ating fast animation. So, nakikita po natin dyan ng mga kaulapan sa bahagi dito ng Mindanao. Lalo-lalo na po dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula. Meron po nabubuong thunderstorms o yung pagkulog at pagkidlat. Bibigay po dyan mga malalakas na ulan. Okay? At samantala, ito po yung ating forecast sa pressure at hangin mula sa European model, courtesy of windy.com for the next 3 araw. So, bukas po ng hapon, Martes, inaasahan po natin ang mahinang amihan dito po sa Kabikulan, Silangan bahagi po ng Luzon, Visayas at nag-extend pa rin sa Mimaropa. At dito rin po sa may dulong Hilagang Luzon. Samantala, pagdating ng Miyerkules, ay inaasahan po nating hihina ng bagya ang mahinang amihan dito po sa may Bicol, Mimaropa at Visayas. At dito naman po sa may dulong Hilagang Luzon ay magkakaroon po ng pag-shift po ng hangin mula sa Silangan. At pagdating po ng Huwebes ng hapon, inaasahan po natin mahinang hangin mula sa Timog Silangan dito po sa dulong Hilagang Luzon. At ang Kabikulan at ibang bahagi po ng Visayas at Mimaropa ay babalik ulit yung mainit na hangin silanganin. Okay? So, yan po ang ating forecast sa hangin at pressure. At bago tayong paalam, ito po ang rainfall accumulation mula sa European model sa mga susunod na 3 araw. At nakita po natin na may mga inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagkulog at pagkidlat sa iba't pang bahagi po ng Mindanao. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Samar at Leyte. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging tuyo at napakaganda ang panahon. At medyo mainit kung saan ang temperatura ay pwede umabot po ng 45 ang ating tinatawag na heat index o yung init na nakakadasan ng ating katawan. At yung outdoor temperature ay aabot po lamang ng 32 o 33 ang antas ng sentigrado. Okay? So, yan muna po ang ating pinaka-latest na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa mga susunod na ilang araw. Ito ulit si Mike Padua. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.